ang bagsakan dyan. In the meantime, Vice, sakop niyo po ba ang Tubigan, Lemery, Batangas? Sakop niyo ba ito? Hindi na po, Hindi na. pero Okay. sila po ay aming kadistrito. Oho. And I think I can speak on behalf of the entire 1st District of Batangas na sige ho. talagang malakas po ang ulan at hangin dito po sa aming sa Vice, kanlurang kasi ho, bahagi ng sakto ho, Batangas. meron pong humihingi ng tulong. Isa pong constituent po ninyo dyan sa Batangas. Pakinggan po natin si Mary Ann Gamo. Hi, Mary Ann. Kumusta naman sa inyo? Mary Ann, magandang hapon. Kumusta kayo? Ano po? Yes, yes. So, just bali, Nasaan nandito ka? Na po kami nandito na po kami ngayon sa school ng Ayaw-Iyaw. Sana naman po ay may makapagdala po ng kahit relief good po. Okay, nasaan ka ngayon mismo? So, nandito po kami sa barangay Ayaw-Iyaw Tubigan? po. Sa may school po. Opo. Okay. Malapit po siya. Katabi lang pong barangay. Baha ba So, kayo bali, dyan ngayon umalis sa na po kami Lemery? dun sa Lemery po. Baha ba? Kumusta naman? Sobra pong baha. Lampas lubog na po ang mga bahay po namin. Okay, ang balita ko, pati alon pumapasok na po sa kahalo Yes na ng po. bahaan, di ba? Tama po ba kami? So, opo. Bali, nasa ano na po kami, second floor na po ng school, ng building. Second floor. Okay, anong panawagan nyo? Anong kailangan nyo po, Mary Ann? Ano karami po kayo? Ma'am, gaano po kayo karami dyan? Madami po kami dito, madami na po. Siksikan na ba kayo? Sobra po. Oo. Mga ilang pamilya ang nakikita mo dyan, Mary Ann? Hindi ko na po mabilang kasi lahat po ng room dito sa taas meron na po. Ang kailangan lang po talaga is tubig, Mm-mm. pagkain po, saka po mga kumot kasi basang-basa po kami lahat. Tapos may mga baby din po. I see. Mary Ann, kailan kayo umalis at nagpunta dyan sa evacuation center? So, bali, ngayon lang po, nung medyo tumila po, Oo. nagbaka sakali po kami na kahit nagraragasa po yung tubig sa mga kahoy. Kailan? Dahil pagsapalaran po kami. Oo, nako po. Oo, so nakipagsapalaran kayo, pumunta kayo dyan sa evacuation center noong malakas na Yes ang po. bagyo. Apo. Tama ba yun? Oo. Tapos ikaw ba ay may mga anak, Mary Ann? Bali isa po, tas mga pamangkin ko po, mga baby pa po. Oo. Months pa lang po. So ngayon, basa ba kayo dyan? May nadala ba kayong mga gamit papunta dyan sa evacuation center? Wala po. Basang-basa po lahat. Nang yung iba po naming nadala is basa na din po, nadala na din po ng ano. Oo. So ngayon, nakikinig sa iyo ang ating mga kababayan. Ang rarinig kasi namin, Mary Ann, makinig kang maigi ha. Ang sinabi kasi sa atin ng mga kinauukulan, maraming mga daanan papunta dyan sa Batangas, hindi na daw madaanan. Ay, nakawakan mo. Oo, marami ang hindi na madaanan. Pero sa mga sandaling ito, meron bang mga malalapit na lugar dyan sa kinalalagyan nyo na mayroong supply kaya ng tubig, mga super convenience store man lang? Para kahit Wala po. Oo. Wala po talaga. Kaya kailangan po talaga namin ng tulong. Tapos po, bali wala na din pong power dito. Palobat na din po yung phone ko. Oo. So, kailangan, Mary Ann, kalmado lang. Ang mangyayari ngayon, po. oo, kung merong mga titipirin ng bawat isa sa inyo yung paggamit ng telepono. Okay? Opo, yun nga po. Bali kasi, paubos na po talaga yung... Anak, dalhin mo to, ano? Oo. So, Mary Ann, kung Ako na. Oo, kasi yun ho ang sitwasyon. Kailangan meron pong may communication pa rin dyan sa inyong lugar. Ngayon, Mary Ann, kausap natin si Vice, no? Si Vice Mayor ay nakikinig sa atin. Bagamat ibang distrito siya, in contact naman sila sa buong distrito. Ano, Mary Ann? Kausapin mo si Vice Mayor Ronin Leviste. Vice, nakikinig po sa atin. May panawagan po si Mary Ann. Go ahead, Mary Ann. Kausapin mo si Vice. Hello po, sir. Sana po Hi, Mary Ann. Kamusta po kayo? Hello po. Sana po mabigyan niyo po kami ng tulong po dito. Nasa may school po kami ng Ayaw-Iyaw. Lubog na po yung bahay namin. Bali lubog na po siya ng tubig saka po ng lupa. Nasa Lemery po kayo? School, Lemery po. Ayaw-Iyaw. Elementary school na po kami. Nasa second floor po. Sige po. Kami po ay makipag-ugnayan po sa ating Kasi provincial mayroon po capital kaming mga... para Opo. makapagbaba po tayo Kasi ng mga tulong po bata- sa bayan ng Lemery po. Opo, kasi wala din po kasi pagkain na naisalba lang po sa sarili.
Sige po, ma'am. Kami po ay makipag-ugnayan po kaagad sa ating Kapitolyo at sa LGU po ng Bayan ng Lemery. At Opo. ipaparating ko po sa kanila ang ating pangangailangan sa inyong evacuation center po. Opo, salamat assured po. sa mga darating na Sana po. oras Opo, ay sana po agad makarating tayo po. Sana magpapadala po. ng Salamat tulong po. Mary Ann, Opo, salamat po. alam mo, Yes po. napakalaking bagay ng ginagawa mong pagtawag sa atin. Opo. Kailangan merong kalmado dyan sa inyong lugar Yes at po. naintindihan natin kung gaano kahirap ang inyong sitwasyon ngayon. Pero kung habang nag-aantay tayo ng tulong ngayon, no, Mary Ann, kung kaya nating iayos ang ating sarili sa mga kwarto, kung kaya lang naman, yung kung kaya mong paghiwalayin yung matatanda at bata, May Besi aray. oo, hindi natin kasi alam kung hanggang kailan kayo dyan di ba? So habang inaantay natin ng tulong, kailangan ayusin rin natin yung mga kamag-anakan natin kung saan kayo pupwesto. Opo. Para pag Opo. dumating ang tulong, mauna po ang mga bata at matanda sa mga matutulungan. Opo. Ano po? Opo, salamat po. Napakahalaga. Opo. Sana po makarating po. Salamat po. Meron ka Okay. ba, Dok? Bilang Yeah. doktor, may abiso ba kayo? Meron, makinig ka, may doktor May- kasi tayong kasama. May Okay. balikuran naman dyan, ano? Malinis ang tubig. Nakita May mo inumin po naman po tayo na- dyan, Mary Ann. Hello po. Oo, Yes may, po, hello po. medyo bitin tayo sa clean water, hindi ba? Doon? Hello po. Medyo bitin tayo sa malinis na tubig ba? Dyan sa evacuation center? Opo, wala pong tubig po. Sige. Lubog na Ang- po kasi yung sa ilalim po, kaya wala na pong Yes, pagkukunan po naintindihan talaga ng namin. tubig. Oo. Ibibigay namin yung impormasyon na ito para sa mayor ng Lemery. Papaalam namin yung sitwasyon nyo at anong pangangailangan nyo po. Okay? So, Opo. tawag lang po kayo pag may kailangan. Ibibigay alam namin sa mga kinauukulan ang inyong Opo, dahil pangangailangan. palobat na po kasi ako. Sana Yes, po yes, makapunta yes. po kayo O, sige po, dito. i-save nyo na po. Save mo na kami ng yun. ayaw-ilaw. Oo, save mo na yung battery, ha? Apo. Oo, okay. Kailangan lang po namin ay tubig po, pagkain po dahil may mga bata at matanda po. Wala Okay. po talaga kami pong naisalba po. O, sige po. Ingat Salamat kayo. po. Sana po Ingat. makarating po kayo. Salamat po. God Ibibigay bless. namin ang impormasyon, ha? Ingat. Kaya huwag mong kalimutang mag-subscribe sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.